pa ganun? Yes, is okay. Gusto mo ano? Sophie? Tandaan mo nga, 53 dito. 53 ang takbo natin. Kung gaano kahaba ang fitness. Ayan mo na. Ayan mo na. Andun sa Google lahat yun. Kasi dito ang dulo, oh. Mayroon pang ginagawa doon, papuntang ano eh. Ayun oh, yun ang papuntang hanggang La Union yan eh. Social media ngayon. Ipapaalam mo lahat po. Kung nasa ka na naman. Hindi tayo naman pauwi na. Gusto ko eh. Tapos pauwi na tayo, hindi alam na taong bahay. Dahil lamang yan tuloy na walang tao sa kanila. natin. Alis na nga ba? Alis na. Ayaw naman na. Tumigil.
hanggang 250 ano lang eh. Bigat na.
Ha? Naka... Naka... ano sa akin eh. Oo, naka-pair sa akin. Basta yung cellphone ko nga. Alisin mo ang... i-off mo ang fan. Ang Bluetooth niya. Sa akin to? Sa akin ba yan? Ah, Sa iyo, hindi ko alam ang iyo. ba't walang kaha? Eh, ano? Sige. Lagyan mo naman sa kahan. Madulas. Madulas, Jen. Sige man yan. Maitim ang iyo. Mahirap na i-pair ni Wawa eh. Kapag na-pair sa isa doon ha. Masyadong ano pag nakakagawa-gawin ng ano. Tapos makita. Di tapos naka-bluetooth din siya. Kaya pag isa lang siya sa Expander na ulit ka. Masyado ka naman ha. Lapit mo. Alin? Hindi, teka. Huawei ano yun sa akin? Yung... Kaya din na doon. May nagsinto 30. Ha? Kasi nagsinto 30 ako eh. Tututok din yan. Pakita ko sa kanila kung paano ano, pag tumutok siya, tatabi ako. Ganun ang style. Tinutukan ka na eh, ayaw ko pang tumabi. Pinangas ka. Ang tagal! Napakalapit na ako ng ano. Mas mabilis na siya sa atin, di ba? Lumalapit.
Cemento. Cemento. Gasin. Cemento. Gasin. May ano na itong ano, oh, may tama na rito. Hindi magandang ano. Is lang. Kailangan ano, pagka mga sa... May treatment din ng leader eh. Anak ko binawas ng oras ng biyahe dito, kung ano na ito. Kasi kung ano, makakasunod ka ng tricycle doon sa ano eh. Hindi na siya umabot. Nasa Enchanted na ngayon. Kahapon pa ba yan? Wala na ito. Kasi galing sila kay Clay. Oo. Bumi sila yata ng linggo. Oo. Tapos ngayon sila ako ng bagay yung kasama.
Kaya ang kinukuha ko sa aisle na, bit na. Kinukuha ko sa ano, para na sa tayo. Masama daw sa ano yun eh. Nanuno ang dugo sa ano. Oo. Hindi, lalo at nasa location area na. Pagkaklat ang dugo. Lalo na sa matanda, kaya hindi na ako nag- Tulog pa rin. Mga bagay ah. Sumakot sa malaw. Hmm? Nagagalit na kayo magkano. Siya naiilang. Pero hindi ka maiilang din sa kanya. Yung sabi, ay, Parang asawa niya ano, no? Parang si Nelly ano. sabi, matulog ka. May asawa dito ulit. Na? Totoong tao. Mahal mo naman ang taong plastic. Dali ng mahal. Sana hindi mangyari sa atin ng masisiraan na sa... Pero ito, may mga ano ang insurance, mga hila. Kaya pagka nasiraan ka sa ano, tawagan mo ang insurance. Kaya kailangan alam mo ang hotline mo. Kapag sila na... Bawal na sila ang nagkakita naman. Oo, baka ito mga... Masiraan ka na. Banyo dyan eh. Tayo nga, tubig. Nakaaraw lang yan. Ha? Ano nakaaraw lang yan? May mga tubig doon. Doon wala ba ano ka ng tubig? Mga safe area na pagparadahan. Laybay. Naiiyak ka? Pag may malaking gasolinahan, daan tayo? O sa bandaron na? Hindi natin pakainin si Jeder? Kainin. Sa Ha? sa buwan. Ha? Pag nagising. Ayaw. Kung nagising na. Ano? Hindi ko
Doge ah. Yung ano, FX ay... Hmm? Saan ganito pa? Yung van, pumutok to, ang taga sa likod eh. Doon tayo huminto sa ano to? Sa may ano? May gasolinahan na kayo na may kainan. Pag nag-isim na siya, Wala sila. Ay, hindi rin wala ka naman. hindi yung mga pitro na ano ito. Mga pitro na maliliit lang ah. Hindi ano. Ano mapayo kami?
at saka pagkati-hatian. Depende sa depende sa may-ari. Minsan ang may-ari binibigay mo sa mga empleyado eh. Minsan pero sa Amerika yata kanila kaso sa atin doon iba-iba, halo-halo eh. So 70. Sa atin pa rin magkasalina. Mas mura sa atin eh. Difference? Oo, abot na. Toll Plaza na naman. Ay, Citex naman to. Tapos na yung Dapat pag ano na ang mga ito eh.
kung nagtagal siguro, mag-buong pa rin ang isang yun ang balak nila eh. Lahat isang lamang na lamang.
Tulog pa rin dito? Ha? Tulog pa rin? Tulog pa rin dito? Ha? Tulog pa rin dito? Ha? Tulog pa?